Hey, what's up guys? This is CFTR. So today's video, mag-unbox tayo and mag-review ng tablet which is Basking. So ito yung KingPad SA8. So hindi ko pa siya ganong kilala guys, pero kikilalanin natin itong tablet natin. At yun nga, Android 10 nga lang siya guys. So sana ma-update itong ating tablet ng hanggang Android 11. At dito sa likod ng box natin guys, meron tayo ditong specification. So dito makikita natin Android 10 nga lang siya and octa-core CPU, 1080p display. So 8 inches yung kanyang screen. 3GB of RAM and 32GB of storage. So metal design. Merong 13 megapixel and 5 megapixel. Also, meron itong 5 GHz Wi-Fi. And dun sa box, makikita naman natin kung ano yung nakalagay dito sa loob ng box. Merong cable, adapter, user manual, and quick start guide. So, pinakita na dito lahat guys. Okay, so bago tayo mag-start, huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe na rin guys. Thank you. Okay guys, so tara i-unbox na natin itong KingPad SA8. Ayan, so dito sa loob ng box, makikita natin meron tablet na kasama. So mamaya natin tong tablet na to. And dito makikita natin meron kasamang cable. Ayan, so Type-C na siya guys. Okay na yung Type-C. And meron tayo dito kasamang SIM ejector tool. At merong free 2-year warranty extension. So mahaba yun guys kung meron ng problema yung tablet nyo, pwede nyo siyang silang i-PM. Meron silang official website. So meron Facebook, Instagram, and YouTube na kasama dito. And dito merong quick start guide na kasama. So hindi mawawala tong quick start guide. And meron ding user manual. At meron ding kasamang adapter or power brick. And so maliit lang siya. I think 5 to 10 watts lang adapter natin or power brick natin. So dito na tayo guys sa tablet natin. Okay, so dito nga guys sa likod ng ating tablet, may nakasulat nga dito na Basking. Ayan. And metal yung likod ng ating tablet. And then ganun din sa frame, metal din siya guys. Okay na okay yun. At ito yung pull na merong tayo dito sa loob ng box. Okay. So tara guys, i-set up na natin yung tablet natin para makita natin kung ano yung UI nitong tablet natin or kung stock Android ba yung ginamit nila dito, so on and so forth. So ayan guys, tapos na natin i-set up yung tablet natin. At yun nga, stock Android ang ginamit nila dito. At wala masyadong bloatware. And pwede nyo rin i-uninstall yung mga application na ayun nyo dito makita sa tablet natin. Well guys, para sa akin okay naman talaga yung stock Android. Less bloatware, wala masyadong naka-install na application. Or pwede nyo tanggalin yung mga application na ayaw nyo dito sa phone or tablet nyo. At yun nga lang guys, kasi pag naka-stock Android tayo, wala na yung ibang mga features, parang meron tayong hinahanap pang iba. At yun lang makikita nyo pagdating sa stock Android. At ganun pa man guys, hindi natin to masisisi or di natin sila masisisi. So dito na tayo sa tablet natin. So unang hawak ko dito guys, medyo mabigat siya ng konti. Yun nga, dahil metal frame. And sa likod, medyo malamig siya. Kapag hinahawakan ko na matagal, medyo malamig. Ayan, so ayan nga guys, metal nga yung frame natin. Siguro pagka nabagsak to, hindi agad siya magka-crack. Ewan ko lang sa screen. Ayan. So, dito sa gilid, makikita natin, meron tayo ditong power button and volume rocker. At yung bilog na nakita nyo guys, yun ay reset. So, nitry kong pindutin. Ayun nga, nag-reset nga siya. Akala ko SIM tray pero mali pala ako. So, dito yun sa taas guys. Ito yung SIM tray natin at meron nga siyang dalawang slot which is memory card and yung ating SIM card. Ayan. Then, dito naman sa bottom, makikita natin dito guys, meron tayo ditong design na speaker and yung ating USB port and 3.5mm jack and yung speaker. So, one speaker lang siya guys. So, dito nga guys, sa likod ng tablet natin, meron nakasulat na Basking and ayun nga, metal nga yung likod nito guys. And merong single camera at sana nilagyan din nila ng TPO case or jelly case, no? Para in case na bumagsak or magkameron ng problema, hindi agad siya masisira. And dito nga sa specs natin guys, ito ay 8 inches. Ayan, so 3GB RAM and 32GB of storage plus expandable memory card and 13 megapixel sa rear and 5 megapixel sa front and 4000 mAh battery. Titry kong i-grab ng kamay ko. So kaya naman, kahit maliit yung kamay ko, kayang-kaya namang hawakan ng isang kamay
So, hindi na nga lang ako makapag-type or makapag-touch dito kapag isang gamit lang yung kamay natin dahil nga 8 inches siya. Ayan, siguro kung mas malaki pa yung kamay ko, kakayanin na mai-touch pa ng isang kamay lang. And yun nga, medyo mabigat nga lang siya ng konti kasi nga metal frame yung ating tablet. So, kailangan talaga dalawang kamay kapag gagamitin yung tablet natin. As usual naman, di ba? Ayan. So, ang ating display guys is 8 inches IPS LCD and 1920 by 1200 resolution. And pagdating sa screen nga guys, kaya niyang i-play hanggang 720p. And nagtry akong ibang mga video, same lang din hanggang 720p yung kaya niyang i-play pagdating sa YouTube. And okay din manood dito ng mga video and streaming. And pagdating sa processor guys, hindi ko malaman kung ano yung processor na ginamit nila. So, Octa core yung processor nila. So, okay naman sa games, hindi naman ako naglalag or nagkahang dito. And hindi rin ramdam guys yung frame drop dito kahit walang HFR mode. Okay na okay pa rin guys. So, sa storage nga natin dito guys, 3GB of RAM and 32GB of storage at expandable memory card up to 128GB. At pagdating naman sa camera natin, ito ay 13 megapixel. So, nag-search ako guys, di ko alam kung ano yung sensor na ginamit nila. Ayan. And sa front camera guys, ito ay 5 megapixel. At ipakita ko na rin sa inyo yung camera ng application nila or yung UI. So, napaka-simple lang, wala masyadong features. Siguro hindi naman sila nag-focus dito pagdating sa camera. So, makikita natin dito is timer, grid, HDR, at saka sa rotate nung camera natin. Then, sa OS naman guys, or sa Android version nila is stock Android version 10. So, sana mag-update sila ng hanggang Android 11 para magdagdag ng konting features. Ayan. And pagdating naman guys sa battery, so ito ay 4000 mAh battery. So, pagdating sa SOCMED, parang umaabot ng 4 to 7 hours. So, sa price ng tablet natin guys, $129 or sa peso conversion natin is 6,400. At mabibili natin to guys sa Amazon. Sa mga gustong umorder, ibibigay ko yung link sa description box. At isasama ko na rin guys yung coupon code nila. Meron silang discount doon para makaless pa kayo kapag bibili kayo ng tablet na KingPad SA8. And guys, masasabi ko lang dito sa tablet natin, okay naman siyang gamitin pang daily user, lalo na sa mga bata. Ayan, lalo na pagka mag-online class yung mga bata. And sa mga nanonood ng mga movies, okay din to. Kaya naman tumagal ng hanggang 4 to 7 hours. And konting games kaya din naman katulad ng ML. And kagandahan dito guys sa tablet natin is meron siyang 5 GHz Wi-Fi. So hindi tayo maglalag dito kapag maglalaro tayo ng kahit anong games, basta ginamitan nyo na guys ng 5 GHz na Wi-Fi. And magiging smooth yung paglalaro nyo kahit yung processor nito is mababa lang. So ano masasabi nyo dito sa tablet natin? Comment down below. So this is AFTR. For more upcoming phone and unboxing, please like, share, and subscribe, and click the bell button para lagi kayong updated. See you in my next video. Bye!